It's a wonderful day mga kabalan! Today, we're going to cook sizzling chicken. Guys, ilalagay ko po sa description section lahat ng mga sangkap na kailangan natin sa ating lulutuin ngayon. Kailangan po muna natin i-chop ang ating chicken into small or medium size cut. I already washed the chicken properly. Okay guys, mag-uumpisa na po tayo. Isi-season natin ang ating manok sa ating salt and pepper. Guys, maglalagay din po ako ng dried rosemary. Pampabango at pampasarap na rin ng ating chicken. I-mix lang natin itong mabuti guys. Tapos, pwede na po nating ilagay ang ating itlog. Pagkatapos ilagay ng ating itlog, pwede na nating ilagay ang ating harina at cornstarch. I-mix lang din natin itong mabuti. Pag na-mix na ito guys, pwede na itong iprito. Kailangan po na mainit na ang ating mantika bago natin ilagay ang ating manok. Lulutuin lang natin lahat ng ating mga manok bago natin gawin ang ating sauce. Luto na ang ating first batch ng pritong manok. Actually guys, pwede na rin itong kainin pero syempre mas masarap kung may sauce. Ipiprito pa rin natin yung ating sobrang manok. At heto nga po pala yung sauce na gagawin natin para sa ating sizzling chicken. Kailangan natin ng cornstarch, ketchup, brown sugar, garlic, at margarine. Mag-start na tayo guys gumawa ng sauce. Ilagay natin ang ating margarine sa mainit na kawali. At isunod na nating ilagay ang ating garlic. Lutuin lang natin mabuti ang ating garlic guys bago natin ilagay ang susunod na sangkap. At dahil luto ng ating garlic, ilalagay na natin ang ating ketchup.
I-mix lang din po natin itong mabuti guys para hindi dumikit sa kawali. Maglalagay po muna ako ng konting tubig. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating brown sugar. Nilalagay ko ng ating 1/4 cup of water. Hayaan lang po natin siyang maluto ng 1 minute. Tapos, ilalagay na natin ang ating cornstarch. Yung cornstarch natin guys, dinisolve sa water. Maglalagay lang po ako ng 1/2 tablespoon of cornstarch. Tapos, isi-season ko lang ito ng ating asin. At dahil luto na ang ating sauce, ilalagay na natin ang ating manok dito. Turn off ko na ang ating kalan at ililipat ko muna ang ating chicken sa plate. Ang bango-bango guys ng ating chicken at ang sarap ng itsura niya. Kailangan natin painitin ang ating sizzling plate. Mabilis lang naman to guys. O diba, wala pang 5 seconds, mainit na ang ating sizzling plate. Ayan na guys, magpi-plating na tayo ng ating sizzling chicken ala isa. Naglagay din pala ako ng sesame seed guys on top. Guys, we're done cooking sizzling chicken ala isa. If you like this video, please give a big thumbs up. And please don't forget to subscribe to our channel. And hit the notification bell down below for you to be updated to our next video. Thank you guys for watching. See you next vlog. Bye! Shoutout nga po pala sa mga mababait na taong ito.